Rahim. Assiyam, ang pag-ayuno, part 2. Ang pagdarasal na magkakasama, kongregasyon, ay isang dakilang bahagi ng ating pananampalataya. Ang lahat ay nararapat na magdasal na sama-sama sa dahilan ang gantimpala nito ay nakahihigit ng 27 kaysa pagdarasal na isinagawa ng nag-iisa. Dahil sa kalahagahan nito, ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay minsang nagnanais sa sarili na puntahan at sunugin ang mga bahay na mga taong ayaw magdasal ng sama-sama kongregasyon. Ang masasamang gawain kagaya ng pagsisinungaling, pandaraya, musika, paninigarilyo, chismis at paninirang puri na nagiging sanhi ng puot at di pagkakaunawaan sa isa't isa ay dapat iwasan hindi lamang sa buwan ng Ramadan, bagkus sa lahat ng panahon. Ang paninirang puri ay hindi makakapasok sa Jannah, Paraiso. Abu Daud, ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi din na darating ang araw na magkakaroon sa kanyang umma, sambayanang Muslim, na pahihintulutan ang mga ipinagbabawal katulad ng pakikiapid, sida sa kakalakihan, nakalalasing na inumin at mga kagamitang pangmusika. Nararapat na kumain ng suhoor ang pagkain bago magsimula ang pag-aayuno. Ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi, kumain ng suhoor sapagkat mayroong biyaya dito, Bukhari. Si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi na ang kaibahan ng ating pag-aayuno sa pag-aayuno ng mga angkan ng kasulatan, Hudyo at Kristiyano, ay ang pagkain ng suhoor, maging ang isang basong tubig sa oras ng suhoor ay maroong matatamong biyaya dito. Ang kaagad na pagtigil sa pag-aayuno, paglubog ng araw, pagbanggit ng dua, panalangin sa takdang oras ng pagkain sa pagtigil ng pag-aayuno. Allahumma laka sumtu wa ala rizkika aftartu. O Allah, ako'y nag-aayuno ng dahil sa iyo at itinitigil ko ito sa pamamagitan ng iyong biyayang ipinagkakaloob. Ang malimit na pagbasa ng banal na Quran sa buwan ng Ramadan, mga gawaing nakapagwawalang saysay, nakasisira ng pag-aayuno. Ang pakikipagtalik sa mga oras ng pag-aayuno mula bukang liwayway hanggang takip silim. Ang kusang paglabag nito ay kinakailangan ang pag-aayuno ng sunod-sunod na 60 araw bilang kapalit ng nasirang isang araw na pag-aayuno dahil sa pakikipagtalik. Ang sinasadyang abutin ang sukdulang maglabas ng similya sa pamamagitan ng paghalik, lambingan, karinyo o ano paman. Subalit, ang sensual na pagnaginip o di sinasadyang paglabas ng similya ay hindi nakakasira ng pag-aayuno. Ang pagkain, pag-inom, paninigarilyo o anumang iniksyong bilang kapalit ng pagkain, inumin. Ang sinasadyang pagsuka, ang hindi sinasadyang pagsuka ay hindi nakasisira ng pagkain. Ang mga nasirang araw ng pag-aayuno sa mga naturang kadahilanan bilang 2-5 ay nararapat na bayaran ng isang araw sa bawat araw na nasira. Sa kabilang dako naman, ang paggamit ng kul, maitim na tinta na pangguhit ng mata, mga gamot na pinapatak sa mata, ilong at tainga ay hindi nakasisira ng pag-aayuno. Ito ay hindi mga pagkain o kapalit ng pagkain. Ang paggamit ng pabango, siwak, ugat ng ilang halaman na ginagamit na panlinis ng mga ngipin o sipilyo na walang pastang panlinis ay hindi nakasisira ng pag-aayuno.
maari ding maligo habang nag-aayuno. Nararapat na magkaroon ng maliwanag na intensyon sa pag-aayuno bago magbukang liwayway. Ang intensyong ito ay nararapat na isaisip lamang. Ang malakas na pagbanggit ng anumang kataga upang sabihin ang intensyon ay isang bid'a, isang kabaguhan o pagdaragdag na hindi tinatanggap ng Islam. Ang propeta sallallahu alaihi wasallam at maging ang kanyang mga kasamaan ay hindi bumuo ng anumang kataga upang sabihin ang intensyong mag-aayuno. Ang dasal na kiyama, kiyama lil o tarawi. Ang Allah, ang kataas-taasan, ay itinakda ang 5 beses na sala pagdarasal sa Islam bilang tungkulin ng mga Muslim. Dahil sa kanyang pagpapala, ang ganting palang igagawad niya sa sinumang magsagawa nito ay 50 ulit. Kanya ring hinihikayat ang mga mananampalataya na isagawa ang mga dasal na fil. Kusang loob na pagdarasal, ang isa rito ay ang panggabing dasal na ginagampanan mula anting gabi hanggang sa bago sumapit ang bukang liwayway. Kanilang iniwan ang pagtulong upang tumawag sa kanilang Panginoon ang may takot at pag-asa, Quran chapter 32 verse 16. Ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi, ang pinakahusay na dasal na pumapangalawa ng mga itinakdang tungkuling sala pagdarasal sa Islam ay ang panggabing dasal, Muslim. Usang katauhan, magbigay ng pagbati, assalamu alaikum, ng kapayapaan, magbigay ng pagkain sa mga nanghikaos, panalitihin ang ugnayan ng kamag-anakan at pag-alay ng panggabing dasal habang ang isa pang panggabing dasal ay ang witr. Ang pinakamahabang bilang ng raka upang isagawa nito ay isa at ang pinakamarami ay 11. Ang pagsagawa ng panggabing dasal sa buwan ng Ramadan ay higit na mahusay kaysa pagsagawa nito sa ibang buwan dahil na rin sa tagubilin ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Sino man ang magsagawa ng panggabing dasal sa buwan ng Ramadan nang may pananampalataya sa Allah, may paniniwala sa biyaya nito at sa mga matapak hangaring mata mo ang biyayang ito, patawarin siya sa kanyang mga nakaraang kasalanan. Bukhari. Ay ang panggabing dasal sa buwan ng Ramadan, nararapat lamang na bigyang pansing ito. Ang pagdarasal ng tarawih ng magkakasama sa kongregasyon ay isang sunnah na pinasimulan ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito ay binigyang buhay muli ng pangalawang kalipa na si Umar na way kalugdan siya ng Allah. Kahit na mayroong pagkakaiba ang mga pantas, iskular noong unang panahon tungkol sa bilang ng raka, ang lahat ay nagkaisa na dapat isagawa ito ayon sa sunnah na may 11 raka lamang. Ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay hindi nagdasal ng labis sa 11 raka sa buwan ng Ramadan o maging sa ibang buwan. Si Aisha, ang asawa ng propeta sallallahu alaihi wasallam, ay nagsabi, ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay hindi kailanman nagdasal ng labis sa 11 raka sa anumang panggabing dasal, maging ito ay sa buwan ng Ramadan o hindi, Bukhari at Muslim. Ang kabutihan ng pagbasa ng banal na Quran. Mayroong 2 uri ng pagbasa ng banal na Quran. Ang makahulugang pagbasa, ang pagmuni-muni sa kahulugan ng bawat katagang binabanggit sa banal na Quran upang maisa katuparan sa buhay. Ang literal na pagbasa, ang pangbanggit sa bawat kataga upang matamo ang nakalaang gantimpala sa pagbabasa ng banal na Quran. Napakaraming mga hadit o kasabihan ng propeta sallallahu alaihi wasallam na nagbibigay diin sa biyayang nakalaan
sa sinumang magbasa ng banal na Quran. Ang pinakamahusay sa inyo ay yaong mga nagbabasa ng banal na Quran at itinuturo ito sa iba. Bukhari. Ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi rin na ang sinumang nakahihigit sa pagbasa ng banal na Quran ay makakasama ng mga pangkat na mararangal na anghel. Ang halimbawa ng isang mananampalataya na nagbabasa ng banal na Quran ay kagaya ng isang utruja, isang prutas na citrus na may magandang amoy at magandang lasa. At ang halimbawa naman ng isang mananampalataya na hindi nagbabasa ng banal na Quran ay kagaya ng isang datilis, prutas na isang uri ng palma na kahit matamis ang lasa, wala namang taglay na bango. Gayon din, sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam na ang sinumang magbasa ng isang titik sa aklat ng Allah ay makakamit ng gantimpala at ito ay pararamihin ng paulit-ulit. Maraming mga talata sa banal na Quran na mahigit na halaga ang pagbasa ng mga ito. Ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi na ang Satanas ay hindi papasok sa bahay na ang Suratul Baqara ay binabasa, lalong-lalo na ang pagbasa ng Ayatul Kursi sa gabi. Siya ay nasa proteksyon ng Allah. Matatamo rin ang ganitong biyaya sa pagbasa ng huling 10 talata ng Suratul Baqara at kayon din ang huling 3 sura, kabanata ng banal na Quran. Magandang asal sa pagbasa ng banal na Quran. Una, magsabi ng A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bago sabihin ito, ako ay humihingi ng proteksyon sa Allah laban sa sinumpang Satanas. Pangalawa, magkaroon ng intensyon na ang pagbasa nito ay tanging sa pag-asam sa kasiyahan ng Allah. Pangatlo, magbasa na may bukas na puso upang maunawaan ang nilalaman nito at ituring na ang Allah ang nakipag-usap sa inyo sa pamamagitan ng banal na Quran. Apat, tiyakin na kayo ay malinis bago hawakan ang banal na Quran. Huwag basahin ito kung kayo ay nangangailangan ng gusal. Panglima, huwag basahin ang banal na Quran sa palikuran o sa anumang maruruming puok. Pang-anim, basahin ito ng malumanay na may magandang himig. Pang-pito, magpatirapa kapag ang talata ay nangangailangan ng pagpatirapa. Mga kabutihan na matatamo sa huling 10 araw ng Ramadan at ang kabutihan ng Laylatul Qadar. Nasasabi na ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay laging nagbibigay ng karagdagang debosyon sa huling 10 araw ng Ramadan. Lagi niyang ginigising ang kanyang pamilya para matamo ang mga biyaya sa gabing ito. Nasasabi din na lagi siyang nagsasagawa ng itikaf sa huling 10 araw ng Ramadan. Laylatul Qadar, gabi ng karangalan at pagpasya. Itinagubili ng propeta sallallahu alaihi wasallam na hanapin ito sa huling 10 araw na Ramadan. Ang kalagahan ng gabing ito higit sa 1,000 buwan na ginugol sa pagsagawa ng pagsamba sa Allah. Ang isang katangian nito ay ang pagkapahayag ng banal na Quran sa gabing ito. Sa gabi ding ito ay bumababa ang mga anghel sa daigdig na may dalang biyaya, kabutihan at awa. Ito ay isang mapayapang gabi na marami ang naliligtas at nailalayo sa impyerno. Ang pagpatawad ng mga nakaraang kasalanan ay ibinibigay sa mga gumugugol ng kanilang panahon sa pagdarasal at paggunita sa Allah. Ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi na hanapin ito sa mga gansal na gabi sa huling 3 bahagi ng Ramadan. Wassalahu alihi wa ala alihi wassalam. Thanks for watching. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.